Tingnan nyo guys. Andito kami sa gitna ng forest. It's so nice to hear the wind. Oh, nakita kayo daw mayroon din doong babae na may baby. Asan ba? Asan sila? Oy. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Nakaupo rin sila sa gilid ng kahoy at nakikinig ng tunog ng kahoy na sumasayaw. Yan, narinig nyo ba yung hangin na sumisipol? May ganon. Kailangan talaga kumanta. Hindi ba pwedeng sabihin lang ng diretso? Ano? Yan, nakikita ko ngayon guys. Andito kami sa gitna ng kagubatan. Kailangan talagang kantahin. Batika? You need to sing talaga, batika. Ha? Ang aso kong gwapa. Ayan, dahil nakalanghap ng fresh air yung anak ko, tulog na siya. Yes, Bingkay? And you? What are you doing? Ha? Come on here. What time kahoy, guys? Ay! Ayan siya. Dali. Shh. Spokojnie. Cicho. Dali. Shh. Yung. Hindi niya nakita. Ay, nakita niya. Ang galing. Ikaw na aso. Ba! Bati ka. Oop. Very good. May time ako maglaro ng aso ko. Kay tulog yung anak ko. Oh, get. Wow. Oh, another one. Wow. One more. One more. Ouch! Be careful.